Hey guys! So yun, mag-explain muna ako sa inyo bago ko ipakita sa inyo yung mga clips kasi meron ako mga clips na videohan or nakuha nung last week na yun nga sana yung i-content ko ay buying all of my cravings in one day, ganun. And yung basta lahat ng pinag-cravean ko, binili ko. Lahat ng pinag-cravean ko ng mga nakarang araw, binili ko that day. Binili namin. Pero, yun nga lang, may mga part na hindi ko na na-videohan kasi nga, gabi na kami and nagpasok kami sa sinihan. Bawal naman siguro mag-video doon. May mga parts, may isa lang waffle ata yung kinakain ko na na-videohan ko, kaisa-isa yun bago mag-umpisa yung movie. Hindi ko nga alam na nag-umpisa na pala yung movie. Nag-video pa ako. Hi guys! Anong tingin-tingin? Pwede. Right saan? So yun guys, sa part na to, naghahanap lang kami ng makakainan. Umuuli lang kami para maghanap ng kakainin nga. And para maghanap din ng mga gusto mong kainin. Saan tayo kakain? Hey guys! Ang lapit naman ang mukha ko. Hey guys! Ang lapit ang mukha ko. Hey guys! I'm here. Pizza. Ano bang gusto mo yung kakainin mo sa lugar? Yan na lang. At dito tayo bibili. Hi guys! Nasa SM Bicot. Nasa SM Sukat po ako. So, today nasa SM Sukat po ako kasi sorry kung close up. Ang hina ko kasi magsalita ng ingay naman. Kasi nagpa-adjust po ako. Dati is sabi ko color blue. Ngayon color parang something like blue or blue-green. Light blue-green. Tapos, so yun guys, dito naman obvious naman na nagpapakyut lang ako. Hindi, ano talaga na, may hinihintay ako, kaya yan, ganyan. Ano ka ngayon? So, hindi naman. Ako, ginawa na nasad ko. Flex pa lang braso ko. Don't talk. So yun, share ko lang sa inyo kasi parang 2 months akong hindi nakapagpa-adjust or may 1 month akong liban. And dun sa sa dentist ko, dun sa clinic. God, may penalty. Ay, sobra namang lamig dun. Ako ang atin naman suot ko. So yun guys, we're about to eat that time. Alam ko maya-maya kakain na kami or basta. Na. Kakain ba tayo madami?
naman nalalaksan yung boses. Maingay kasi. Maingay ako. Cutie. Cutie pa cutie. Gusto mo? Feeling ko magtatay ako. Ano, madami akong kakainin. Ang nakain ko pa lang ay carbonara tapos chicken burger. Gusto ko, ano ba? Nagkikrave pa ako sa Krispy Kreme, di ba? Sa pizza. Tapos yung fries kakainin mamaya. Hey guys, I'm done eating. Maglalakad-lakad lang ako kasi para mahulawan ako. You know what's mahulawan? Ano yung mahulawan? Matunawan. Matunawan. Yes, matunawan. Para marami pa akong makain kasi marami pa akong kakainin. So yun ba? Muna. Ayun pala. Bakit ang pangit ko sa camera? Kitang-kita yung aking eyebags. Hindi naman ako makapag-lipstick kasi ang dami ko pang kakainin. Sayang lang. Yay. Sige na. Ala, baliktad. Siya ba? Basta Q. KK. Krispy Kreme. Aloha. Tara, aloha. Goodness. Kaya natin yan. Matagal pa. Alas 3 pa. 2:35 pa lang. Ay, Jollibee. Lang cute naman. May taas ang Jollibee. Sa amin, wala. Ba't ang pangit ko sa ano? Pangit ko sa video. Ano? Oh my God. Not available talaga nakalagay. Bakit ang pangit talaga ng lighting? Punasan natin. Yan! Ang pangit pa rin. Hindi na ako nahihiya. Konti. Ayoko ng ice cream. Joke. Nasa na ang Krispy Kreme nasa taas. Ano hinahanap mo? Ano pa bang mga pinagkay-craven ko? Nachos! Saan may nachos? Magpapakabusog ako today talaga. Goodness. Tapos bibili ako mamaya ng UP. Guys, nahihiya ako. Comment down below. Comment down below kung gusto nyo wag na akong mahiya. Baliw. Ibig sabihin yung nachos mamaya na lang pagtapos ng sine. O ba? 2:39 na. Ayan, hindi ba? Yun, oh. Hey guys, bibili na kaming nachos. Hindi pala. Tapos yung huli, Krispy Kreme. Mamaya, pag nag-crave pa ako, hindi bibili namin. Bakit ang pangit ko talaga sa camera? Tinitingnan nila ako. Nahihiya akong konti. Nahihiya akong konti. Konti. Hi guys. Ngayon naman, ano ba yan? Waffle. Nag-crave kasi din ako sa waffle. Yung nachos, pinag-iisipan ko pa baka kasi magtaya. Magtaya kami. Uwi pa akong Candelaria. Baka magtaya ako. Hindi ko alam ang gagawin pag nagtaya ako. Grabe. Yan. Hi guys, manonood nga pala kami ng Hello Love. Goodbye!
And siguro sa loob ko nakakainin yung mga pagkain. Sorry, hindi ko mapapakita sa inyo. Mapapakita ko na lang sa inyo yung pagkain. Wait. Ay, wallet ko yan, guys. Ano to? Ah, yung pizza. Tapos yung mga tos. Kahanap naman po kami ng drinks today. Today! Hindi ngayon. Right now. Ha? Maghahanap kami ng drinks. Ako ng tatay na ako. Nagmumura ka. Tsaka pa. Hi guys! Alam ko hindi niyo ako nakikita. Nasa loob na ako ng sinihan. Papakita ko sana sa inyo mga pinili ko. But, parang hindi ko mapapakita. Napaka... Guys, dito sa park na to, naghahanap lang ako ng QP na sinasabi ko kanina. Kasi ipapasulog ko ba sa kapatid ko. Hi guys! Laging hi guys. Hi guys! Sinasabi ko. Hi guys, sumahanap po ako ng candy na UP. Kasi gusto daw ng kapatid ko, pasalubong ko daw. Tsaka Maltesers. Pero Maltesers nakakita na ako, pero UP wala.
Ichiban